Yang pamilya doon, no? Sino ang anak ng Diyos? Ikaw, 400 ang bayad dyan. Sabi, 400. Wala ako, ito ay lagi kalaban Ano tayo. sabi niya? Sabi mo. Sabi niya. 400. Ano? Makipilang mo ah. Sinong anak ng Diyos? Kilala mo siya? Sino siya? Anak, Anak ni Nino? Diyos. lupa. Juba. Allah. Dito mo ko, dito ko ay. Ha? Ayaw mo. Bibigyan kita, magbalik ko. Ha? Sumusunod ka nito. Ayaw mo. Bakit sinita? Diyos, anak. Sino yung ama? Ikaw, Sino yung ama ko? Jesus. Ano pa? Ano man pa dahil? Pagtong ko na dyan. Koy, wala ka dito lagi. Oo, pupunta ko dito. Wala. Diyan Kaya ako. kami. Taga saan siya? Siya nang Ikaw, galing, siya nang galing. Ani. Hindi ikaw. Oo, ha? Ugaw. Saan? Ugaw. Lugaw? Wala bayan. Oo. Siya nang galing? Siya nang galing? Ani. Oo. Tayo na. Tayo.